ito, yung mga couple na estudyante pa lamang sila ay naglalandian na. Anong pinag-aaralan nyo, ha? O ano ang pinag-aralan ninyo? Nag-aral ba talaga kayo ng mga subjects ninyo? O nag-aral kayo ng parts of the body ng jowa ninyo? Charot! Pedarot! Oy! Hindi naman porke nagkaroon ka kasi ng girlfriend o boyfriend habang ikaw ay nag-aaral ay ibig sabihin yan. Pariwara ka na. Ibig sabihin yan, malandutay ka lang talaga. O di kaya naman paglalandi lang ang gusto mong pairalin sa buhay. Pwede rin naman na maging inspirasyon yung partner mo habang ikaw ay nag-aaral. Parang yung nangyari dito sa dalawang top-notchers ng 2023 bar exams. Yung dalawang top-notchers po na yan, magkasintahan po yan. Biruin nyo yun na nag-aaral pero hindi raw sila nagde-date ng nag-aaral silang dalawa. Wala daw study dates eh. Ayaw daw nila yung gano'n. Nako-cornyan sila. Naisip ko tuloy, kaya siguro sila nag-jive kasi pareha silang matalino. Mahirap din naman kasi maging partner kapag bobo, di ba? Oo, yung tipong parang may kinukwento ka tapos hindi na gets. Ang hirap makipag-date sa ganon. Oy, parang nare-reveal na po natin yung mga dinate natin dati. Oh. Raqi Terra, ano yarn? Hindi naman ako tumitingin sa mga sa knowledge. Tinitingnan ko yung bank account. Charot, darot. Well, anyway, kabisyo, kung sakaling nag-work ang inyong relationship kahit bata pa kayo, nag-aaral kayo, magkarelasyon na kayo, tapos hanggang ngayon going strong kayo, di maganda. Sana'y magsilbing inspirasyon ito sa mga kabataan na nakikinig ngayon, na nag-aaral pa lamang, pero lumalandi na. Pwede po natin gawing inspiration ang tao at huwag gawing distraction. So, ako na lang yung magsisilbing attraction. Gusto niya yun? Rhymer yarn? Oo, attraction. Kasi pag gumitna ako, edi nakagitna na po ang center of attraction. Yes, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Raqi Terra. And today, Friday, araw po ng mga... Yes, araw ng mga ma-EL. Kaya naman, sige na, ipihit mo na ang volume ng radyo mo pakanan o kaya pindutin mo ang plus sign para mapakinggan mong maigi ang patika ng SPG as in Super Backgammon Secret File. Naghiganti ako gamit ang aking makapangyarihang laway. Ay, ang laway pala ngayon makapangyarihan. Oo naman, ang dami kayang nagagawa ng laway. Dahil sa laway, meron tayong pwedeng makaaway. Nang dahil sa laway, pwedeng makabuo ng tambay. Anong tambay yun? Di ko sure. Hello? Yung bata, pag lumaki, di tambay. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong basa, Princess DJ Raqi Terra. Kayo nakatutok dito lang yan sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang, mga tea sa kakalsadahan. Yes, number 1 po tayo
sa FX, UV, Taxi, Grab, sa mga sweet lovers out there. Maraming salamat. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Raqqi's SPG, as in super. Back in her secret file. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqqi's Secret Files. Secret Files. Sasakyan si